Ayan mga kabayan, natapos ko nang linisin ang mga pyesa at ang gagawin natin ngayon ay mag-assemble tayo ng cylinder head. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Okay, so tara. Those eyes were like a poison deep in my mind.
Pero pangkuan ko lang. Abi na ko gilas. Ihan po mo sawa. Nag-ilis ko andyan kami dongki lagi. Ayan mga kabayan, natapos na nating ilagay yung mga valve spring. At ito yung ginamit nating spring compressor. Ayan. At ito ay nag-grind na rin ano. Ayan mga kabayan, tapos na lahat. Nalinis na natin lahat. Ayan. So ito yung oil pump at saka yung vacuum. Ayan yung ating rocker arm, starter. Saka yan yung cylinder head. So ito yung ating oil cooler. So ito yung housing ng oil filter. So ito yung ating fuel reel. Ito nilagyan natin siya ng plastic para hindi madumihan. So ito naman ang ating front cover. So ito yung oil seal. So papalitan natin yan dahil may nabili na tayong gasket. So, ito yung ating crankshaft. Tapos na yan. Napolish na natin. Ayan yung kanyang intercooler. Okay, so ito naman ang ating overhauling gasket. Ayan, naka-ready na siya. Ito yung sa head gasket. At ito naman yung rear crankshaft oil seal. So, ayan. So, ito naman yung ating front oil seal. Dito yan nakakabit. Okay, so hanggang dito lang muna at abangan nyo lang ang pang-apat na episode ng video ito at i-assemble natin ang makinang ito. Okay, so kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Okay, so bye-bye!